Sagudahin nga ron ti surat ni bagayam tayong laarni. Dear Manong Nemi. Ape nga ta Manong Nemi tadarig di kundaway nga kailaat-latan nga agbaliw ti desisyon ti asinuman kada tayo. Kasala pagsasaod di kiti lalaki kada kami nga babay. Ako nada. Nagrigat ka din nga ispilingin aya. Tayo kunada Manong Nemi na kunada iti may isang babay nagrigat ka din nga ma-spelling. Ada nga min nagiti ugali wano aramid iti may isang babay nga may duma iti lalaki. Tati lalaki ka no once nga desisyon kat ituloy na saan ang pulos nga agbali mo. Awang pulos ti pagbaliwan na. E din to adda ka no matagiti babae Manong Nemi nga agala-ala ti panunot. No di kanawan, wano kanigit, ti suruten na, no when, wano saan. No kaya damat nagiti sulid a desisyon. Ngem, tao tayo laeng ako nada saan nga perpekto ada pagbaliwan tirik na titunggal maysa itutunggal ka nito. Tayo kunadan na saan tayo kabukbukadan ti panawen ni Apo Diyos laeng. Ta dito'y amo no anyat papasamak madamdamalaeng. May sangmat ka na kang kanay na dumdumngeg kadito nga programa Manong Nemi kat naawisak tapno kahit kumit nga iburay nga ibinglay ti pakasalitaan ti biyag ko ti biyag mi ajak to pulos malipatan. Tabarbaran ko nak, mababayan ti kasto nga mapuspusan, kada damat maibatik nga maragbag nga adal kan pagsamingan ti biyag. Ngam sagbay ti amin, kablawan kayo, tinaragsag, kan nagasat nga orasyo, dita KPRP, diyamat ipuon ko dito. Orasyo dita Nemars Studio. Kaya magsasabi iti Nemars Studio, kan kastamat na nakablawak dagiti so amin nga agwibuya ken dundungeg kadto nga programa iti entero nga lubong. Kang runana ken Manong Nemi nga sikat iti timon mangururnos ken mangtedbiag kadagiti pakasritan. Nembag nga oras tayo amin nga sangapada. Manong Nemi may sakla nga gagangay nga utility worker iti gobyerno mi iti syudad nga pag naedat. Janitress aklayang Manong Nemi ti maysa nga parke. Nanumo nga pagsapulan ngem nadalus empleyado akmet, di ba? Government employee gun utak man dagiti benepisyo kadagiti agtrabaho iti gobyerno. No pay kababaan lang nga posisyon gabuta utility worker o no janitress Manong Nemi. E din to, tani Ronnie nga boyfriend ko, Manong Nemi, kat mga opisina. Numaban mga opisina, Manong Nemi, nakakurbata, nakapurmal, executive nga. Adan 5, 3 nga tawen, Manong Nemi, nga agayan ayat kami kini Ronnie. Numanin ibaga na kaniyak, nga agkasar kami. Yan tangin kat nabayag matang nga arunong na, yan tangi, kitagpatpada kami matang trabaho na. Ngam ko nakmat, nasanak pa yung nakasagana. Anya tirason, no, aping saan ka nagasagana, sa ludsud na. Ubingak pa eh. Di kayat ko, padasa ka na pa, ti kinabalasang. Kinabalasang meaning Manong Nemi kinawaya-waya. Tawon sa gaminan, no, agasawang kaming kiniruni, siyempre, saan ako nga balasang. Sana ko na makapanti kahit ko papanan. At na nakagalot, uno nangigalot kanya. Kaya nagkaanakak tumatan, nagbalinak to nga ina. Baka aglosyangak ton. Kaya kang runa, anti amin Manong Nemi nga kidkidawan ti boyfriend ko nga jak pulos mapatgan kat ti panangipaay kon ti amin ko ken kuhana. Aganos ka? Lakanobya ka ti kas kanya. Nga sa konto la ipa iti bagik ka into no malpasan di kalay sata. Saan kaya bagak no sa lutsudan na no ano apay? Dede ti rason ko. No saan ka nang makaanos, Ronnie? Di sumapol ka sa bali. Do you really love me? Of course.
Ando ko man subali ng boyfriend ko no saan kang ipatpatig. Saan ta ko mga nagpang 23 years no di ka patpatig. Ipatpatig ka, gabotan na singpet ka. Awan ti man di ambisyon, man nakaawat ka. Amo nga respetaran ti kinababaik. Aging galang to holding hands. No da duma. Nada nakaw halik-halik na unon nakaw na halik. Okay lang. Okay. Agora no inton ka no. Ngam no mabalin lang ko ma. Inton bigaten. Agtutur ka, baka biglang awag ko nakadisigod ka kao. Okay. No di kalalam, talagang adyak makauray. Palang suot, itirik natang agpadpada, Ronnie. No talagang ipatpatig na, kaya ipatpatig ka. Kaya no talagang siya ken siya tinikarit itong galmay sa. Adaman tagi di gundaway manong naming ag-date kami. Dinner date, unang sanggat lunch date. Kaya di may sa malem manong naming tinawagan nak ni Ronnie. Hello, sweetheart. I miss you. I miss you too. Anat ti oras ti off mo? Siyempre, alas 5. Agpadpada ta. Ayan mo ita. Adag na ti parke. Noon na makita ka maragre nga rugit, pidutek, wano sa agit ta akupek. Kumusta dito parke? Siyempre, ado na kita agpaspasyal, family, ado na kita agnonobyo, ado na kita agmaymaysa. Amo naman nurat ako ma. Ado na isurat ko ng obserbasyon ko. Nuhan niya't mapaspasama iti maysa nga parke. Dagasang kayo di ba layo? Ti 5:30? 5:30? Yes, no makaawid akton. Agrobat kanton. A dinner date. Yes, you sweetheart. Okay. Okay ha? 5:30. Adakton sa di ba layo? Dagasang ka. Ngam date manong name nga nagtulagan mi nga panag-date kini Rooney ti saan ko nga natungpal. Umuna nga saan ko nga panakatungpal ang nagtulagan mi manong name. Taapay? Nung kasta nga sakbay iti alas 5 nga off ko, kargat kon iti ronda. Nga kita, dagiti mabalin kong ako open nga Greg, dagiti agpaspasyar, wano, adda dito'y parke. Tapag isunto, ito no, inag-off, sakto agawid, agdi ko sakto, agrubuhat, umay nagtumatan na kasi ni Ronnie, manong name. Ngim adda nakaigawidak manong nemi. Taada nakaagaw pansin. Kadigiti adda iti parke manong nemi. Nagsangsangit nga ubing nga babae. Ririingan na manong nemi iti nakaidda nga no jak mariro ket amana. Jak ko kaya ti makibiyang manong nemi nga kaslam asya iti ubing. Nga stoon iti panagsangsangit na nga mangririing iti amana. Nga daddy, wake up. Doon sa amat tindakas nga napasamak ti ama ti ubing na kunak tinakam ko. At damat lata iti lumabas-labas nga onda nga pampansinan. Siyak manong name kasam. Janitress iti deta nga parke siyak iti concern una ket napanag. Ay, apay, anak kinwa nindading mo? Hindi man talaga nga nag-ring. Hindi pa lang nga magwagwagis una. Sansamatan nga mangangis. Pinadas ko nga rin ni Ingmanong Nemi. Pinulsuhak. At pitpitik na ti pulsona. Matmaturog lahing ni dading mo, iha. Matmaturog lahing. Hindi mo talaga ringin, ma'am. Ma'am, sakti mo nga ringin ko na. Manong Nemi, winagwag ko. Di ko naggarangan. O makariingan. Di ko nagtimnek manong Nemi. Insinyas na nga isadag ko ti lapayag ko iti bibig na. Tinungpal ko met. Sir,
Apay, may isa nga janitress dito eh. Nakita ka nang ko nga agsang sangit ti anak mo. Ada anak iti sakit. Ha? Sa mo'y badbadlaw iti anak ko. Ada anak ti sakit. Tulungan na. Iyawid na kiti balay. Pangasim. Diyak kabaylan si tuwakder. Pangasim. Sa mo'y badbadlaw iti anak ko, please. Oo, sir. Ma'am, pinag ko na ni dating ko. Iyawid kayo ni Jibalayo. Mangalaklag di taxi. Nga pangiluganak ka na kayo, ha? Ape, saan nga makabangon ni dating ko? Ano kinuha na? Naimas namin titurog na, ha? Sige, mangayabag iti taxi tamad laing. Idaadan nakasarde nga taxi manong name binipay na payak ti driver tapno may naktulungan. Insenyas manen ti lalaki manong name just dag ko tila payak ko iti bibig na. Sir, iti balay mi ti pangipanam mo pangipanam kada kami sa nga ti ospital, ha? Unsa. Sa lunsod mi ti anak ko no sa dino ti balay mi. Manong name tinulungan na ti driver nga nang bagkat iti estranghero nga lalaki. Sumursurot na at manong name ti anak na ngagsangsangin. Inlugam mi iti taxi. Ma'am, ape, anak kinuha na. Nasikan ka din ipantat ospital. Ambulans yung matinaybam sa nga taxi. Iti balay da. Sige, dayon. Anak nagan mo anak? Saan ka ngagsangsangit, ha? Orat, saan kayo man nga may bayan? Mimi, ma'am, Mimi tinagan ko. Isurom kay driver, ti taxi no sa dinot pagawidan tayo. Di pangyo, di balayo, ti address yo, ha? Iba ka mo, tapos nagat maihawid kayong kinip ni dadim. May sa nga panakkalin nga balay manong naming at the gate. When, imbilin kanyak, tijak pa amo mo ti kinatao ng lalaki manong naming ang turbela. Hindi may ilokatan di gate, simrek ti taxi. May sa nga bakit manong naming na paragsit, iti simbabat. Habay kinuha na? Ala kinuha ni sir? Sino ka? Sir ti Yaya. Tubing. Yaya, nakaturog ni daddy. Saan ko na rin? Imbagtada ni ma'am. Imbaga nang ito'y balayo. Balay da iti pangitulunat king kuha na kanakwada. Ibaga ti driver ko mga ti ospital. Ay, saan? Ano yung papanti ospital ito yung arad? Kinagaman na kada kayo, ha? Pinapano kulutan ti taxi manong naimisahan akong nga pinauray. Kalbasa nga nakapagbayad, ha? Timulo nga, iti Yaya manong nami nga ng Sir Carlo kano tinagan na. Iti mismo nga kwarto. Nagdardaras ti Yaya nga nangalak ka nagiti agas manong name ngem awan ti ubing gabot ta dida kayat nga ipakita kani ipakaamo nga danaka nga sakit ni Carlo. Iti makatumaren manong name ni Carlo. Sumagbano lang nga minutos. Makaringan. Kini hindi kitak manong name iti cellphone ko iti bag ko, nakanado nga miss call, nakanado nga text ni Ronnie. Inyop ko manong name, tadya kahit ni may istorbo. Yaya, ma'am, laar ni tinagan ko. May sakad dyan in tres, iti parke. Nagsangsangit ni Mimi, inastigak ida, inyarasaas kanyak ni Sir Carlo, nga da ka nung nakanang sakit na, kat saan ko ipadpadlaw ti anak na. Imbes nga to hospital, di baga na pangyawidak yung kuha na, dito'y balay na. Agyaman na kay ka, Larni. Imbaglagi din na si ka. Jesus, dahil ito'y bagbagak ni Sir Carlo. Nga saan nga rumurumuharta? Anytime, kat sumkin ti sakit na. Ay, ti ayat na nga mangipaspasyan iti anak na. Ti ayat na nga, matungpal na ti pagrebangan na ti anak na. Isong aramidin na ti amin. Anak ti sakit na.
Brain cancer. Sus Maria. Lablabanan na laingin. Nagadun ti gastos na. Nasa tinutayan ti asawa na. Tabanan ni Mrs. Ti ina ni Mimi. Hindi kita ti oras manong Nemi pasado alas 6. Sa alaeng nga ni Ronnie, ti adami school na pati ni Mama. Tanabay gaya man nga adda ni Ronnie ijabalay. Sinong bata kidan manong Nemi. Ni Mama ti sinong bata kidi ang school. Hindi tumawag. Ayan mo, susapo pagdandanagan ti tao. Ano ito ni Ronnie nga mamang pa nga madandanagan kang ka. Di ka mat sumungbat. Tawag kami nga tawag kang ka. Ano napasama kang ka? Mama, awan ti dagas na napasama kanyak. Tidak pakadanagan, adak tinasya kasahan. Adala Jack dalang Jack mapanawan dito eh. Ano nga di mo mapanawan? Ada pasyente nga tinulungag. Ada iti para kay siyempre, adag papaaray at timulungag. Susapo ay, kasanon ti date yun kini, Ronnie. Na, please. Ala, kasalitam nga no, tawagam. So, sikat agpalawag kang kuhana. Tinawagak. Ayan mo. Nakasaysa ti pa nagtulag ta. At dito kang gururay. Tumawagak, ti mo sumbatan. At sa baling nga date mo, ha? Ronnie, katawa ka. Ito lang inaramid mo kanyak ti kasto, ha? Larni. Inindyanak. Di ka mat ngarot sumungbat. I-explain ko to, madam dumakin ka. Into no, at the time ko mang-explain. Abi nga, on time mo ita. Please. At ka din ilimlimad mo kanyak? Ha? Larni? At ka din sa bali ang boyfriend mo? Nga isot pang ipapayam, tibagim kang kuwara. Imbas ka siya. Anak ko, ita man pala kastoy ka. Kat ita palang inindyan na. Sungawas tawag. Mabaling ka di, Ronnie nga, pagsaritaan tanong na siya at amin sa nga ita, nga napudot ti ulong. Nga maaming amin nga sa mong imagan, no apay nga dakan ta, no sa din ayam mo, dakat ti unek ti hotel, kasta. Paunay ka man ten. Hindi na ka di maawatan. Kasi nang maawatan ka, hindi mong matamong i-explain. Oo, pati panahon ko mang-explain keng ka. Sige, bye. Siyak met nga may sama nung name okay maten ni Carlo. Tadan ito unang tibaleda. Namapay saan na ka makapanaw. Kanapay nga nakabantayak kang kuhana. Di ka pa agawid, ma'am? Kahit ko pala makasalita ni Carlo, no? At that time na makasalita kisuna. Si kamalangarot pala timang banda kayang kuhana ta. Siyak ti makamukha rin ubing kita. Alagang makulit. Damag-damag, no? Anyat may panggap iti amana. Bagaglagang kuhana nga adalang allergic na nga nang nakaturugan na adong amin ti puyat nakakasya ka mga rasakson. Sabi nga hindi bagatipod no ti anak na. Sa nga kayat ni Carlo na makita natin pa nagsakit ti anak na. Sige. Kanagyaman agyaman kami Larni. Dahil pakita ti concern mo. Sama ko matitultuloy mo. Pwede makasarita ko ni Carlo Manunemi. Nandiyan na bigsamat din. Tabi mangon nga nagsanggit iti headboard ni Catherine. Thank you. Thank you very much. You're welcome. Pakaragsakan ti tumulong. Siyak nila Arnie, naibagamitain. Naibagakmatan nga siyak ni Carlo. Abi nga di mo kahit mabanti ospital. Ano, may sari ka kiti ospital, baka no, di min amo no, ana itirason mi kini, Mimi. No, apay nga kanayo na kanta ti ospital. Na ospital ka, nuwahin. No, ada kiti ospital, ibaga kiti anak ko, ada komperensya kinjay Davao, kompormenti, mabaling ko ipambar.
Kasunod ti sakit mo. Madama ti medication ko. Iso ti first option ng bati doktor. Second option, panaka-operar ko. Beltakin dati utek ko. Ti ulak. Ngayon saan pa, haan nga sigurado. Baka madagdag no maoperarak. Third option, milagro nga maaramidan ti Diyos. Tapno agpawat ti ko. Isang kinakayat ko ti perception. Medication. Nagtumtumarak. Tapno may sardeng nusum ken ti ut-ut. Naidumdum ang ut-ut kan sakit mariknak. Anong sublit pigsak? Arami dagti amin. Tapno agserbi agi di anak ko. Mapangkoy mas pasyar. Shopping. Kaya't ko nga pagserbiyak ti anak ko, kanag iti mga udin hal daw iti biyak ko. Sadya kaya't, isang nga na siya, ti kasasal na panawak. Kaya't ko, nga sa alay nga niyaya, iti pangibatyak kang kuwana. Kaya't ko nga ada ina nga mga sikasukan ko na. Ito nawan ko. Kinuray ka na gito nga panuwan. Kasakpulak ti pa nakaina ti anak ko. Amang ipaay ti mamateng ti may sa nga ina. Sa din mo nga mintihan ti ina na. Nagsina kami. Nagapatasan naman ngayon pa ina ti bagina. Iti anak ko. Pasensyakan. Nasigaman ti nairan na nga nangipagsaag. Iti adda iti kaunagak tapno malayayan ti barokong ko. Tano saan ko ngamin nga isangit. Tano saan ko nga ipeksa. Titagansan nga marikrik na. Saan lang nga iti ulok tag sakit no di ka dumaksan pa iti barokong ko. Naginagyaman na klar ni. Sikat imasadig ka na kami. Sikat nang iparig na itinalo sa concern mo ka na kada kami. Pasensya ka no. Nakadisturbo akan ka. No, daman di kiti rumig ko mga ramidem kada ito nga oras nga samon nga naramid. Gabo ka na kami nga gama. Sorry. Okay lang. Kas nakunakon pakaragsakak ti tumulong. Manong Nemi, kinapudno na. Idirumor kami kini Carlo iti silad na. Tapno, inggam kanon mangan. Agawid ako manang inyawis na mati pandangan. Iso nga, nagkakalang lang kami Manong Nemi, nga talo. Kasta unay Manong Nemi tiragsak ni Mimi. Ta makita nak nga da. Kinaragsak mo ti amana, ngumis-isem. No, kumusta ka na? Nalaing kan, Daddy. Nalaing ako. Basta tumana ko, nalaing ako. Basta lang diay, dala allergic ko. Basta ko na niyaya, allergic ka no laing. Tag tumana ko, mayatin. Basta ni sangit ko itay, tsika mat mariingin. Napuyatan nak ngamin. Iso nga, nairot titurog ko. Di ngamin na larni. Tita, thank you ha. Okay lang. Thank you ta. Makipangangkapay kada kami. Kaslaad na mami kon. Anya? Kaslaad na mami kon. Kapat adda ka. Di mo kaya't ngagbaling ka nga mami. Saan nga mabalinda damat mamim? O anin?
Manipo di sa nakpahinga sila sa rongkaran ni maming ko. Apay nga saan nga sikat mapan mong pasyal kang kuha na? Inod nga mintayan na. Siyamat kayat ni daddy. Kinore kayat ni daddy. Naumit time ni mami. Nalakasanin pa nga sa pagsalitaan tayo. Okay, mangantay yan, ha? Larny, pilat ako, ma. Okay lang, sir. Naimas ti sa dati talaga mabisina. Sige, mangantay nga ro din. Sakbay nga nagawid dak manong name na ituloy ni Carlo ti istorya ti biyag na. At interesado akmet no ape nga nagsinada iti asawa na nga ina ni Mimi no ape nga sila saan nga narik na di ubing iti panagayat ti maysa nga ina. Yung istorya na manong name. Sigun ken kuha na kadi may diti syudad ang nakigasang-gasat. Gagangin ka nulay ng eding empleyado. Ngam ka po, tamakita ka no tibus na iti kinagagat na. Impromote na. Nagkrusonata ka numet ti anak tibus na. Nga iso itama nun nemi ti ina ni Mimi. Bak nang gayam ti nakikamangan. No, labsan ni Papa. Ti katugangag tag sa oket pudno. Nga isuda tinang kawas kanya. Isuda tinang ted kanya kagapuno apay nga. Kasto ita ti biyak ko. Awanak iding awan ti awan. Nagkursunada ni Dina kanya. Siya sino kumatisahan nga makapanunot. No, gasawa kami kini Dina kabugbog tong nga anak. Siyempre, no, isuti ka kaiso nang agtawid. May eraman akmet. Nda kami tagasawa. Praktikal, di ba? Nagkalaysa kami. Kat, ti katugangak. Inikanak ti dakel nga pagpuunak. Tapno, mangpundahan rakmet, iti bukod ko nga negosyo. Kayat na, nga paglingatak, tenyaman, nga may gamak nga kwarta. Isudat ng kaligagom, tapno maadaan kami, iti kabukbukodan nga balay. Isudat ito nga balay, kas makita, sa nga sinsinan nga balay. Nga naggabuti naglingatak na gito eh. Nagka-problema kami nga ti asawa. Di nagbalin nga, irresponsable nga asawa kinina. Ano yan ti kahit mo asawa nga irresponsable? Bak nang iso na spoiled. Oreno adaanin ti asawa, nagtutuloy ti panagbiag na kas nawaya. Impas na ngayon na laing ni Mimi. Sana pa yun nga impain na ti bagina. Basta limpas ngayon, adamit ni Yaya, adadape nga ni Yaya, ti kasla, nang ipaay ti pamateg, ti may sang ina, kinkwana. Tinakasaksakit. Iti namin ano na gundaway, liniputan nak ti asawa. Oh my God. Tilad na nga lalaki ti sursurutan na. Inasawak ni Dina saan nga gapot ay patpateg ko. Ngam gapot na kayat ko ti sumandal iti pader. Kahit mo sawan, nagasawa kayo nga awan ayat, titunggal may sakada kayo. Patyakmet na saan nak ngayetin. Akasmat kanyak. Taadadang ipatpatig na tiloho. Dagiti bisyo na. Gabatabak ng sugador. Aling uminom. Sugal, arak, santog lalaki.
Nagbabahoy man no, apay nga, isot nagbaling asawa. Imawanan ti maramid ko. Imbag na nailaban ko, nga siyak ti umayan ti anak ko. Marumbay ko mga ina ti pagyanan na, gabot ti kasting nga taon na. Ngayon din na panagnakan iti korte nga talaga nga irresponsible nga ina. Talaga nga nagbaligya ka ng ilaban. Nga siyak ti pagyanan ni Mimi. Awan ko man ti problema. Madmadlo ko idin na ti sakit ti ulok. Saan ko ngayon dandanin? Tamok agang ilang migraine. Sala, nagpakita ako ni doktor, iti may isang aldaw nga na-disgrasya. Agdadrive back, hindi bagamang tasumkan ti ulok, sakit ti ulok. Nga diyakon kabailan, nga diyakon na mong iturong ti manibela. Ibag taon tiniramraman ko. Idadahon ti ospital. Awan mata niya manasugat ko. Yung tinamag na kanyak. Noan niya't manbanlaw ko. No apay nga na disgrasya. Ibaga kapot bigla pa nagsakit ti ulok. Ibaga mo yung doktor nga. The tumor nga nagtubo iti utek ko. A brain cancer. Nagsakit. Siya pa'y nga adaan ti anak nga awan ti pangibatyak. Tas si Degan nga papatay ko. Siya kaya na panawan ni Mimi numabalin. Kapay, adami ng kanyak. Nagbaligya. Itinapap kong dati napintas ka balay. Andani ti bukod nga negosyo. Nga anong di gastos ko kahit kulaing ngumatindong pa iti biyak ko. Ang pingasyak tinadaan iti gasto nga sakit. Siyak pa'y nga andaan iti asawa nga saan ba't nga nangipateng kanyak kan saan nga nangipateng iti anak mi. Kasanundo pa iti anak ko ito nawana ko. Nasintundo pa yung mga sikasukin ko na. Nasintundo pa Diyak na pubuutan nga iti dahit nga paset manong nemi kat inararakop ko ni Carlo. Carlo, no adala ko mamaramid ko. Kimbayam may sa kakangrunan nga mangkat kararag ni Apo Diyos nga mangaramid ti milagro. Nga paimbagan na ka, hana kang pailaal-alain, gabutado di kita kasapulan kang ka, kasapulan na di anak mo. Kanano na kitang kasapulan kay Carlo. Kang kanayon na nga mapanin ti simbahan. Manibo di ti ruwangan, ti simbahan. Dagiti tumeng ko di ipagnak, aging gana iti sango ti altaro. Kahit ko laing ipanignek iti Diyos, tinapas na kan nga panagkararag ko, sapay ko ma. Nga makaramit iti milagro. Nga tinakpailaal-alain. Nispalan na kuma. Siya kaya't nga panawan ti anak ko. Manong name nakapapaot, di pa naging inarakop mi ni Carlo. Nga kahit ko lang nga maalay-ayan tirik nana, kahit ko lang nga lumag-an tirik nana nga saan na una nga riknain kan sa gabaen ti kasasad. Kahit ko lang nga malay-ayan, manong name mandamat din sa bali nga na isang sangayan nga mariknak ang kuana. Tas lakayat ko nga ijaya, kahit ko tagbalin nga ina ni Mimi. Kas lakayat kun nga ikari, kayang kuha no awanen ni Carlo kas pagarigan, tawan tigasat na kat siyakton ti makaamo kini Mimi.
Kas lakayad kun nga ikarikan ko na deta manong nemi kasta gabot kasta ti bariknak maasyanak. Kahit ko nga tulungan. Imsang ko nang ibaga deta lang di panunot ko. Malayayan tirik na. Pasensya kan. Magyamanak tanda ka. Sa bali lang na di pa nangipagsak. Barikiriknak no ni Yaya. Saan kumat nga mabaling araw ko ni Yaya? Magyamanak tanda ka ng araw ko kanya. Nabayagan nga saan ko narik na tarakop. Itikaskan ka. Sorry. Baka da asawa mo. Awang pay. Boyfriend. Kinapuno na anta ko ma-date me. Itang arabi. Oh? Susapo? Kat anak na pasama kin. Gusto ko na itiriring na. Dad mo kanyak da jay cellphone number na tatawagak ta siya tiyag sorry kan kwa na. Saanin Carlo? Siya tulat na explain kan kwa na. Sorry ha. Baka katsak tiga po na no api agsina kayo. Nagsina kami di. Apay katawa ka nung sina kayo. Awan. Inakon. Napautlawan na yun kadak dito. Madandanagan na ni mama. Dududuwa kami nga kabalay. Isak tiburidak namin. Isak lang yung taon asawa na kana kami nga kakabsat. Nabayagbatan nga awan ti amami ta. Pimusa yan. Sige Larny. Amumat iti balay. Sabi ko mata. Umay ka tumanin sa warong kar. The cellphone number mo please. Okay. Ibatik. Namnamahem. O may kayo tumanin sa rongkaran nga gama. Kanayo naktungan datoy. Nga, amangkit kita iti pagsayatan yung agama. Manong nemi, jak maawatan tiriknak. Ape kas lang napat patigdagi di agama ngem ni Ronnie. Kabigatan na manong nemi na sa pang timawag ni Ronnie kanya. Adda ka dito malayon? Hindi pala rabi. Abe nga dinak tinawagan hindi adda ka di malayo. Mo ka nakaturog kan. Kahit mo sawan, rabi uunayin idagawid ka. Sa dinong na nga talaga tinagap-gapwam. Baliwan na ito nag-date. Into no. Ito na rabi. Isundot na lang explain ko keng kati amin. Baka Indian ang nagtumanin. No kaya mo lunch ta. O nabimbinas pa eh. O sige, lunch break. Iti dati. Urahin kanto at umununa ka makadanon sa dyan. Tapos si nagtiparag. Sakbay manong name na napanak iti pagditan miya pag sinarakan ni Ronnie tinawagak ni Carlo. Hello, Larny. Carlo, ayan mo. Ay, dito balay. Sakma lang ang rumor no kasta nga pilitin ak tanak ko. Ni Mimi at at school. Sino mang kaduking kwa na? Ni Yaya. Talaga ka din nga awanan ti Bibi ang di inana kang kwa na? Kada kayo? Awanin. Awan pa ka dinadamag ko kinidina. Tinoo dinadamag ko. Napanja Amerika nagiti parents na. Nagiti katugangak. Isang tinabati dito Pilipinas. Nga mga asikaso ti negosyo na. Dinaamot ang negosyo na dyan. Mapangkid agsugal Agsugal. Uminom. Aglalaki. Tila masarsarakam. Kung gano'n, ti ayat ko lang agsanday lang iti pater. Ti ayat ko lang bumaknang. Again, dati kinabaknang ko kita kit pinondar ko. Nga saan nga naggapo ka nakwada. Dadya yung katugangan ka nagpuunak. Binayadak. Sobra-sobra pa with interest. Gusto nga awan ti mabaling nga. Isidir. Dagiti nakakamangak. Mas pagarikan lang. Dito naggapo na no api nga nangaba ka kiti kaso. Nasyak tinagyan na ni Mimi, imbes nga tinana. Gawta responsable nga ron. Sige nga ron. Gawta ada basol ka di boyfriend ko. So nag-date kami ta. Lunch date. Sige
Barbaring no nga personal to nga makasalitak ti boyfriend mo. Tapno makapagdispensara ken kuana. Manong name inay ahyok tagpapauyo nga boyfriend ko. Umisam ka na, sweetheart. Ano ko matrumbing nga pagisma? Adda akon. Adda kan. Nga ka mo ng virgin ka pa yun sa anin. Abay ko nang tigas na. Ay nati amo. Ilang masamak mo idrabi. I-explain ko kaya ka. Ha? Dadaturo raya. Inlaw-lawag ko keng kuha na ti amin-amin manong name awan surok awang kurang na. Ngem, adalang basit ada din limit ko. Yung jakin bagang kasla, naragregan tirik na keng kuha na kani Carlo. Kaya't mga sawad? Gapulay nga ti lalaking nga dandanin matay? Inindyan nak? Sweetheart, kung ako lang makawatam. Kat, nanano ko may di? Adan sa taxi. Oo. Dahil taxi driver ang tinangitulog keng kuha na. Diya balay da. Nanalpas ko man. Apay simursurot ka pa lang. Si Kamet. Mabaling ko nga italaklatan sa taxi. Kat idingar na isang bat mo sa giant. Sama ko mapinaawa din sa taxi. Nagluganam ko man nga nagawid. Naman na napasama. Nagtalinad ka sa giant. Itan niya nga po. Masyanak nga ron ka na di pasyente. Di ada sakit na. Kan masyanak di anak na. Sakit awan ti ina na. Kasi lakayat mo tagbalin nga ina di anak na. Sweetheart, awan day tayo ti panunod ko. Style mo. Makitak ka na kita matam. Sakto lang minsan, ibagam na niya talaga at marikrik na. Abi kasi laging ti concern mo. Concern, gaputan niya. Na in love ka, kada dyan lalaki. Nga ada kanser na. Guwapo, guwapo ngam siya. Nag-date ta ka di tapno agapat ha. Diyan mo man kami nga ilawlawag ti pudno. Imbaga kun keng ka ti amin-amin. Ket, inton ka nga mapangkamanin sa jay. O makita, ada panggap mo nga mapamanin sa jay. Yung kasarong karanjek, pasyente. Ngayon bes ko mga adat hospital, ngayon kinaykayat na daw nagtibalay da. Tapno di kastan niya. Tapno may lingad, kada di anak na, nga isunag at awan sakit na nga nakanak, kasta. Kahit ko't kumulong ti pata katao. Para ti matudi akong daway. Kasi lang muli baga nga, palubusan ka, nga mapamusar sa rungkaran da nga pasyente, habang nga dapay lang nga biyag, tawari kita dandanin matay, ket siyak, nadaawis ko keng ka, hamo nga patgan, gapo keng kuwana, kasta ka di. Kunak man ang mga nakawat ka. Nakaim imposible nga kahit mo mapasama ka. Di sa lunsod ko. Do you still love me? Laarni? Ipat patig na ka di may laing? Ipat patig ka kapag boyfriend ka. Ni Carlo isudang agina kat biman na dalang tapos ni kastakit ipaay ko ti atensyon ko kadakwada ti concern ko iti pamatag mo kadakwada. Pamatag ka kasmay sa agayem. Kasampay nga maaramid, di kiti mismo akabagyan na. Napanan, di kiti naganak keng kuhanan, di kiti kakabsat na. Awan naganak keng kuhanan dito, awan kakabsat na. Sulong imay dito nagigasang-gasa dito syudad. Nakasarak, iti asawa na baknang. Nag-asawa na tapno, bumaknang. Nagtrabahuan na amin nga, kuko na ita. Kita ket amom amin-aminen. Nagsinanda iti asawa na gaputa, irresponsible nga asawa kini na. Adagundaway mo kayong kuha na. Gabutalis nun tulay nga maanal, kalaysada kasta. Abi namin nag-multiply ta panunot mo. I am not injured. Sana kalaglat. Tapno jak maawatan ti amin. Mangantan. No tapay adda pala ganas ko, mangan ipilit ko.
Kalbasan na. Panawan kan doon dito eh. Nagproblema kini Ronnie manunimi. Banag nga nagsaludsudan kanyak ni mama. Awan ti Rumbeng nga pagproblemaam. No amom ti Rumbeng aramidem. Mama, nagproblema ka laing kapot nasarakam na amom dahil nga at kanser na. Kan manipod man idin, adadan kakay-kayat mo nga, mapamusarong karan na giti agama, ngimiti panakidate mo kini Ronnie nga boyfriend mo. No umay dito ni Ronnie, umay nakapasyaran, awang ka, sa dun tayo mo. At da kay di balay, dahil nga Carlo. No agbalin nga man nakaawat ni Carlo, ay ni Ronnie, mama, awang ko mati problema. Masaludsud ko man ka. Anak. Ipatpatig mo ka di pala ni Ronnie? Oo, mama. Kaya pa nga ron nga sa mo nga panawan da nga Carlo. Mama no siya, doon na kayo kumatisyak. Kaya adandandani matay. Saan ka din nga? Gapot ipatpatig mo da nga Carlo? Apang amin nga di mo aminin. Napatpatigan ni Carlo, ngayon ni Ronnie. Hangga di? Ipatpatig ko ni Ronnie, mama. Ngem, mas ipatpatig mo ni Carlo? Oray ka dagiti man lang kumaka. Oray tadandanin matay. Ayun, inamin mo. Nga dahil sa mo nga maibaga kani Ronnie, nga palubusan na ka, oray tadandanin matay. Kani indro matayin, agsublikan tumitlayan kani Ronnie. Anat na namahim nga marik na ni Ronnie. Ama ito nagsubli ka kat awan ton ni Ronnie adan ton sa maaling asawa na. No kastan tuman pa ma. Awan ti maramit ko. Nalawa pa nakawat ti ka sa pulak, mama. Saan lang nga ni Ronnie no dikit na kayo. Manong name yan pa yung digidegundaway nga siyak ti mapan. Mangitulnog, mangururay, kan kadua ni Miming agawid, mandi po dito eskwela. Nangala ako ni ti day off ko, manong name. Sa alang nga day off, bakasyon ko na ko, ma. Tapno lang nga, may concentrate ko, iri pa nagserbik ka na giti agama. Kan nakaragraksak ti ubing, manong name, no konsta nga. Agkan kadua kami. Tita, sabi ko matasalin tulangan nga tita ti awag ko keng ka. No tikat mami. Anak. Nukas pagarikan ta awan to ni dadim. Kat mabalimat siguro. Gabot awan mat ni mamim, di siya akong di mamim. Aping ako na mga awan ni daddy. Mapukaw nga awan to ni daddy. Allergic lang dyan sakit na, tita. Ay, no, kahit kung sawan, no, umadayo kat mabayag nga saan nga gawid. Gabuti trabaho. Just agad di, tita. Mano nga lawas? Sala nga lawas, bulan. Baka ado nga tawan. Ala, saan nga balit ang daak tuman? Kahit mo, no ka, tita. Nga si katadano, mabayag nga awan nga saan ko makita ni daddy. Kahit ko. I love you, tita. I love you too, anak. Ganun na kami ni Carlo, anong name idak sa salita. Pasensya ka na. Nangalag ka gayon ti atdug ang bakasyon mo. Kahit mo lang nga, siya tagserbi ka ni Mimi. Kansa lang nga, ni Mimi, no tikat siya. Ano kasta, gabot ng bakasyon mo. Kahit kung kukuyig tayo, kaduata ti anak ko. Mapantek pas pasyara. Sige. Nga madamat klase anak mo. Ito na Sabado kin Domingo. Duwang nga aldaw. Mapantek pas pasyara. Ipasyar ko.
Ipasyar tati anak ko. Kayam, kayak. Ano ba'y marignak? Kumapsot ka, kumapsot. Ngayon kaya't ko, nabadbati pa yung daw kin oras ko. Ipay ko ti anak ko. Ngasal lang sisyak. No di ka tadaka. Adaka nga. Paano ka mami na? No, paspasyar kami nga duduha kami. Uri umay ni Yaya. Yaya naman lang, hanamat nga mami. Kituri siyang nakaduhanak din akmat mami. Ibibilang na ka mami na. Kinibilang kamit nga. Carlo. Na-struck ka, di ba? Nga inayat, ti asawak. Nakikasarak lang kang kuha na. At ko lang ti sumandali ti pader. Kahit ko kumaman hindi nga susuruan nga ayaten. Ngayon ka saan nga susuruan nga ayaten ti babae nga dinakman ti patpateg. Sugador. Maptekera. Lalakero. Saan ko pa yung nabadasan tinagayan? Kaslay talay. Carlo. Pagkapasulak ka din yung bagaking kati I love you. Carlo. Nakadi ka sangit mo. No kumataw. Pinaanal ko nga dagos ti kasar mi idi ti asawa. Samad nga rin mabalin nga makikasarak. Gabutam. Separated madlain. Kahit ko kumang ikasar. Kahit ko nga kasar tayo sa ngwana ti Diyos ka na tao. Iti simbahan. Kahit ko nga makita ti kinaragsak ti anak ko. Di na pinarik na ti pamadig ti may sagay na iti ina na sipod na ipasangay. Sipod di makil. Kada mo ka maipaay mo na itang pamatig ti may sagay na iti anak ko. Naragsakit tun nga matay. No adda ka nga pangimadyak kini Mimi. Carlo, sangak sa otikas na. Nabaling ka kumain kasar. No, ada pang hibat siya kay anak ko. Mabalin lang ko Lani. Manong baby. Saan kumat nga ron nga mabaling nga. Wenen. Ngayon, saan ko nga naramid iti baligkas no digat inaramid ko iti aramid. Inarakop ko ni Carlo, Maribel. Larny, Carlo, italay nga makarignak iti arakop ti pudbundo nga babae. No kung naik nga dinakpa inarakop ti asawa kat saan. Emsika. Iti namin kung daway nga nariknak ti irot ti arakop mo nga den ibudi nga ayat. Naragsakak unayin nga matay. Dadaga nga po nung nga mangipatpatay kanya. Ang madan kami ni boyfriend. Carlo. Uray talaeng nga si bibiyag kapay. Ngay parignak ti ayat nga marikrignak para ken ka. Pakawarin na tinubyok. Ngam kilaat nga naibawing tirignak ken ka. Gapunta ka sa pulam. Pansamantala. Gapunta mo nga dandani kan mapukaw dito lobong. Carlo, I love you. I love you so, honey. Nayunan kumapailaing di ako Diyos ti biyag ko. At nagpaot. Nagpinating ta ka, Lani.
Manong Nemi, adadan ti Riri, ti boyfriend ko. Iti talaga kanayon ako. Umyanak pa yan Manong Nemi, ti balay da Carlo. Basta wala, di pa nagpungpungtod, pa nagungunget ni mama kaniya. Rumaot pa yan Manong Nemi, ni Ronnie iti balay ngayan ko. Manggulo pa yan, nagubor pa yan Manong Nemi. Nagbarbartek, gabati sakit tinakim na ka. Kahit tinaminsan Manong Nemi nga mailawak ni mama, nagawid ak dito balay. Sinabad nak ni mama. Ana, umay ka sumarong kar? Dadagiti kahit ko nga, alain nga nalipatak dito balay mama. Ay alamon di kita rawatem tapno agyan kan sadya kasta. Ito pa lang ururayan na ka ni Rooney. Ada. Ada? Sabi nga din tinawagan. E di sumrekak Manong Nemi nakitak nakigtutak. Arak? Umininom ni Rooney. Sabi nga palubos si mama. E isot ka pang gimatang. Pangururayan na kang ka. No namin anon nga ururayan na ka dito eh. Pangururayan na kang ka umininom. Hi. Kumusta? My ex-girlfriend. Ronnie, habi kang ex ko na. Ano nga tawag ko kang ka? Nabartikan. Baka di mo kayang tag-drive nga gawid. Baka sana kung nga gawid. Ano naman, balomat ni mamang mo. No din na kaya din, baka kayat nak ni mamang mo. Di mo mo tibagbagan. Amo? Sanak matpay na barte ko na eh. Amom, no mabalin la ko makastre ka kaya di nga balay. Sanak ba na makastre ka tagwaradyado. Jakbat makalat ka di o alad. Taapay ko mga, kayat mo't sumrek. Tapno papatayak na di nga Carlo. Tapno dagdaga ko nga matay. Tapno saan nga agrigrigat, kan saanak ba nga agrigrigat. Ronnie, bagbata nagawid ka. Tapno makapagsalita tayo na lain. Sayang, saan na siya tinakauna kang ka. Linuglog na kan ni Carlo, di ba? Nabartik ka, di mo amo tibagbaga. Mamok tibagbaga! Imposible nga sa mo pa na ipaay tibagim. Hindi ta, siyempre, matmatayan, para iti maudi agundaway. Intuyag mo tabagim. Awanan ti kinabirhan mo. Nagpapasa ng titandanan, matay nga Carlo. Nagkasta malay bagbagang mabaling ka di nga pumanaw kan. Tapos saan ka ka po doon tipagbagak? Ha? Nadalusak pa lang mapay. Kanadalusak to. Nga idadag mo ti altar no makauray ka. True story. Nadala nga laik ag subliak madlas sa Diyo. Weh, sige! Wala naman pagdan na. Sa'yo. Mama, papanawan yung dato nga tao. Manggulgul dito eh. Kahit no saan na kahit pumanaw, mga ibig kiti polis. Papulis na pa yan! Isang intelihente nga boyfriend mo. Ipinsukat naklang tira nga lalaki. Anak pa nakita mo kanya. Nabartikan ka, Ronnie. Sige. Tipon kayo today dyan. Sabi ko matagpadpada kayo nga matay. Ronnie? Talagang di mo amo tirarami, di mo nabartek ka. Gabuti talagang saan nga maanawa Manong Nemi ti boyfriend ko. Nalisto ako nga inalat kahit kung alain sak nagsublin Manong Nemi iti balay na Carlo. Nadlaw ni Carlo Manong Nemi ti problema. Larni. Carlo. Ada ka di insang pad mga problema. Ti boyfriend ko. Ada di balay na danon ko. Agin inom, arig na nagbabartikan na. Dinamod ang mo tibagbaga na. Mabaling ka din edad mo kanyak ti cellphone number na. Hindi pa lang kahit ko ka makasalita iso na. Ngayon saan mo makasalita ita? Ito bigat. Sige, itid kuntukin ka.
Nako ni tayo ni Mimi. Nabayagan ka kakaida kami. Sa mga baybayan, tanan ko. Dahil ka manin. Agsangit ka manin. Mariknak. Dandanin. Saan ka mapukawan tinamnama, Carlo? Ni Apo Diyos mga ramin ti milagro. Ano nga milagro? Karamidan na para kanya. Agpahot pa iti biyak mo. Kahit mo saan man nga dito titid ng milagro. Baka da sa bali nga milagro. Kas kumaitan niya. Diyan ka mo. Basta idaw-dawot ko kinapo Diyos nga mga ramin ti milagro. Agyaman na, Clarny. Manong nemi adari kiti gundaway nga sumken ti sakit ni Carlo nga addaak. Tano awanak kit ni Yaya manong nemi di kakaasi. Amang tultulong kang kuwata. Kas itdata ang kabigatan na manong nemi nagkiktutak iti kastauna iti mangag kong ariyaw. Yung paglagid din tan imbaon kong dayaya kini Mimi. Tapusan nga madlaw. Kakaasi kami nga saan nga mga patpadlaw kini Mimi manon nemi. Nga saan lang nga allergic ti sakit ti amana. Kastauna iti panangidumdumudum ni Carlo ti ulo na manon nemi. Iti Katrina. Inatibay ko mat. Carlo, itured mo. Ito na agas mo. Agtumar ka. Saanin nga sumkan na kita nga agas. Saanin nga sumkan mo ayo. Labumtak di ulo. Kaya konti matay. Tanto sartingat ka nga managrigat ko. Nalagasan mo nga silpon di biyag ko, Lord. Alahin lang nga roden. Alahin na. Dawon nga bailan. Kakaasi manon nemi. Nga ori lamat-mat na iti Catherine. Iti swelo. Yawawak lang talaga nga idong suna ti ulo na iti semento o idumag-dumag na ti ulo. Kakaasi ka magsarsarapang mangtang-tanggal ti ulo. Iyam gundaw met adan ko gundaw yung agtal na. Agina na. Kasla makaturo. Pinton makariing. Hindi ang klase dito nga sakit. Ape kasla dakil nga basol ko. Tapno dos hailak na yapon Diyos sa gastoy. Carlo, awan di basol mo. Nabi kasi lablabanam ngamin. Di mo kahit nga itulok. Gaputa, di mo kahit apanawan ti anak mo. Nga saan nga natalagad ti kasasahat na. Daida ti rason ko. Kaya't ko sakbay nga matayak. Napangibat siya ka ni Mimi nga natalagad. Saan kumat nga mabaling nga ibati kang kata na boyfriend mo. Saan kamat nga maikasar. As sinunod tinang iba check kang kuwana tapno palubos akong tiriknak. Tapno ang ginanakon. Naging gama ng Nemi nga di may sangal daw ang nakaadak di balay da Carlo. Nada nagdoorbell. Siyak tinapandang ilukat iti kay. Nasa nga nakalaplapsat ka babae. Sino ka? Siyak ni Laarni. Bergandakan to Ay. Tulungak na Carlo kani Mimi. Awan ni Mimi kani Yaya na banda di eskwela. Kahit mo sawon sikat mang mambantay. Iti asawak. Asawam. Siyak ni Dina. Mabalint sumrek kunak kumang balay ko reto
Dito kami nga, anak na iti asawa for how many years? Ma'am, sorry. Rumbing muna nga sumrek kayo. Dumanong kayo. At ni Carlo iti silad na. Silad yung adwa. Manong nemi simuro takmet. Aging gana iti silad. Diyan ka mo ta nakaturog sa ni Carlo. Rumbing ka din anda ka? Ito unag ti silad? Ay, rumar ka. Silad mi ang kasawa nito. Sorry, ma'am. Ako ka man. Kabayatan nga maturog ni Carlo. Sino ka tibiyag ti asawa? Inistoryak manong nemi ti amin kinidina. Nangrugi ti asi. Wen, asik kada kwada nga gama. Agsaserbi akin ko anak. Kas may sang asawa. Agsaserbi ka ni Mimi kas may sang ina. Gabuta ka sa pulanda. Adan ka di boyfriend, nagsina kay di boyfriend mo, kapokin ni Carlo. Awan di mako na nga sinami. Temporary yung atlang nito eh. Amo tayo, dandan ni matay ti asawa mo. Damag ko lang hindi. Nadamag mo gaya man. Abay nga talang umay ka. Sitsidiran na. Awan ti karbaga. May tagayam. Ana balat urayam. Urayam ka di ngagyaman na keng ka. Tayo na kamuti akam ko kuma. Saan kong urayam di panagyaman mo? Titira rami dekat di urayam di panagyaman. Sige. Rumor kan. Taurayak nga makaring ti asawa. Remuarak manong naming im saan kung nga inlak tiri daw. Kan saan nakapimanaw itiri daw. As lakayat ko mangignoan at pagsalitahan dagit agasawa manong naming. Naging ka na nakapuot siguro ni Carlo. Tapno mangig ko ken mabuyak. Ininirot ko in lukat tiri daw. Tapno makasiripak. Makikita ko ti mapaspasamak manong naming. Kan mangmangig ko. At pagpakawan ni Dina iti asawa na. Dinangag ko manong name iti dialogue dagiti asawa. Pakawanin ako makalo. Nagito nga, naamiris ko tinakadakdak kalabitut ko. Kadagito nga, awanin ti awan kanyak. Binaybayan da kung da papakay ni mama. Isong umay ka. Gabota, asawa ka. Kat da kiti mapanawak na property. Agbarin to nakakukwam. Gabota, awanin ti ipakay da kiti parents mo para iti pagsugal mo, paginom mo, ken paglalakim. Awanin ti mayat ken nga lalaki, kapot awanin ti kwartam. Nagsubli ka, tapno, into matayak. Paglalakim to, di kiti mabatik nga sinikwa, nga si katagtawid. Kasta ka titina. Kahit kung sulitan, di kita adungan nagkuranga keng ka, Carlo. Kaya nagkuranga ka na kayo kinibini. Ika na kumay ti kong daway. Kaslasana ka mamati, Dina. Mamati ka kuma.
Nga darami daktar numamati ka. Nga saan nga artificial na gitiluwa. Nga magit kita mida. At di kita nagkurang kang ka. Carlo. Kaya grunante mo na yan doon ay di kita nagkurang kiti anak ko. Kahit kung orayan. Kahit kung dagtalin na editoy. Tapos maasikaso ka. Kaya maasikaso kayo na gama. Noon niya man tararamitin ni Laarni. Laarni gayam tinagan ti mga asasikaso kang ka. Siya akong ti mga ramid. Siya akong ti mga ramid. Di na. Pakawanan na. Kaya ako maikan di gundaway. Maibatik ka di kang ka ni Mimi. Anak ko ni Mimi. Maipatigtupay ti saan na ang ina. Siya tukin din. Siya ka mismo tinangkarga ng inaw kaya nang ipasingay kang kuha. Dito lang tipaset mo nagbaling nga ina. Ngayon sa mong impaina, tibaghim, kalpasan ngayon pasngay mo. Dito ti kayat ko itang sulnitan kang kuha. Mamati ka kumakanya, Carlo. Saan tong agtal na ti konsensya, sitsidiran na, no saan nga agserbi ka na kayo nga gama. Pang-asim. Ijak tong sugal arak ken lalaki. Ikarik kang ka, Carlo. Manong nemi, na matangak ka nang kumismo di dialogue da kita kasawa. Isuro-suro ta ka nagsangit. Napacheck man ang naming nga naipas ni Kanday ta nga panagbababawi kan panagpakpakawan ni Dina. No agsangit ta, saan nga gabuta malidiging ta na. Nga maragsakan na. Gabuta na patgan. Timay sa ngayon daw dawat mi. Umuna, ti pa nagmilagro, tap umatindog pa iti biag ni Carlo. Ken pa ikadwa. Mga ramid na po Diyos ti milagro, tap no ada. Ada natalgad nga pangimatyan ni Carlo kini Mimi. Nga no saan nga ni Dina siya kuma, nga marumbeng launay nga ti ina na mitlaeng ti pangitalkan ni Carlo ken kuhan. Nangaraw naman ang name di sumangpet ni Mimi ikit makita na ti inana. No pa kabuteng na. Adada na siyak din may na narakop. Mimi, iso ni Mami. Amok ang mamik iso na tita. Ngaman niya. Kaslasan ng isot Mami. Tsak pinapadpadasan tinaramit mo kanyak tita. Mapadas mo itan Mimi. Mamatiak tinapas na kan nga panagbabawi ni Mami. Ikam ti kundaway na. Paypay na ka. Ingkan kan ko na. Gabatasan nga ko ti tubing manunemi ni Dina ti Masideg. Anak, siyak ni Mami. Amok nasikat ti Mamin ko. Umay ka anak. Agarakop ta. Ibarik na kang ka ti pamantig ti budnungay na. I'm sorry. Kadagito nagkurkurangak anak. Sang kanton nga pumanaw kang kanayon kantong nada. Iti ko ang amin ket awang kakang kanayon. Rabi ino sumangpit kan. Para bangon pa yun. Agap-apa kayo kay ni daddy. Ibagbaga ni daddy nga lalakim. Nangig mo di gijay. Makaringak no ka, agap-apa kayo. Santo no, pasama ka nak. I love you, Mimi. Rimok at kanyak, tiubing manunay migat imarako pa iti ina.
Mami, at paiso, hanggang nga madadayo. Saan anak? Bantayan kayo kini dadim. Kinibati na ka ni dadim kanya. Paano ni dati? Mapanagtrabaho dya dayo? Uwain, kasat kang kanayon may ibagbagaking kwa na. Di na. Uwain, nung pa nagtrabaho di Amerika, ngayon na grand pa kini grandmam. Mabati tayo di Pilipinas, sikakin siya. Kadwatin ni Yaya, saan ka nun nga baybayaan? Ang paiso, Mami. Mami, I love you. I love you too, anak. Manong Nemi, nakalaglag ang tirik na ka nagpakada. Kadeding aldaw. Carlo, inakon. Kinasarita ko ni Ronnie. Nagsarita kayo? Tawagan to. Ag-date kayo. Ken advance happy wedding ka na kayo. Sige. Nakadagdagal din na itulong mo, Larnie. Itultuloy kang dulat at tumulong. Ore no, adan dito ti asawam. Naragsaka ko namatay. Gabot ang mamatiyak. Tinaimpas din ka na panagbabawi ti asawa. Diya akong labanan ni patay. Palubos akon. No pa na sakit. Gabot na mapanawan kayo may patpatik ko. Kaya pagpatpatik kanya. No pa'y nagsublinti asawam ken tinatanak mo, saan ka pa'y lamang po kaon tinamnama. Mangaramid pa'y napod Diyos ti sa bali nga milagro. Sabi ko ma, thank you. Subliak to pa'y. Nagbakadakmat ka ni Mimi, manong Nemi, kasta ori met panangamyaman ti ubhin. Ken ori ni Dina amunan tagyaman. Di na ako maparitan no umayag tulat. Saan? Sabi ko mga paritan ka. Sabi ko mata, talaga nga, naipas ni Kanti pa nagbabahawin din na. Uy. Kahit ko sulitan, tinagkura nga kiti asawak sakbay nga. Mapukaw min no kas pagaligan tatasta. Kan kasti karikan ko ala, saan ko may bayan ni Mimi. Tinawagak ti boyfriend ko manong Nemi. Hello, sweetheart. Sweetheart? Check ti sweetheart mo. Una ni Carlo. Nakainom kan san? Haan. Nagsarita kami yung ni Carlo. Ken? Okay na kanumatan ti asawa na. Isong awanin paset mo kadakwada. Uri at pala paset ko kadakwada. Inayat mo kanumot isuno, oh. Kaninayat na kamit. Kayat mo? Ipay kong keng katamin ko? Huh? Sana? Tapno mapariknek ang nga ompay tinapasamak. Nga nadalusak ng babae. Ag-date ha. Intag check-in. No. Aping di mo kayat. Kita nga kayat ko, di mo kayat. Nagkasarta mo na, sweetheart. Okay, sinarag tag-date ha. Pagtulagan ng tikasarta. Manong Nemi nalag-anan tirik na. Taore amok nga pumusay ito ni Carlo. Nga inayat ko, iti arig na pagkapaman. Imamo ka na ragsaka na matayakas ko nana. Gabot na natalgid din ti pangibatyan na kini Mimi. Tipod nung ina ni Mimi. Nairot ti managin narakop mi Manong Nemi, kini Ronnie, dagkita kami. Ito lang marik na tirot ti harakop mo ha. Salamat madlaw mo ori si ka. Talaga nakasagana kan nga mga ipaya. Kaya't kung saan. Ngayon na pimpindas madlaw na ikasar ka nga muna. Planuan tan ti kasar ta. Sige. Awanan ti nasakit na riknap. Maawatan kan.
Nakasayat ka. Nagdakkel ti na itulong mo iti bihag dagiti agama. Sige, planuan tan ti kalasata. Manong nemi din plano min dakam nga mismo kini Ronnie ti pimasyar iti ayan da Carlo. Inya mamok kini Dina. Di makita nak ni Mimi manong nemi. Tita! Ni Titom, agbalinton nga asawa. Tito! Ay, huwag gaya. Sikan to ti may isang flower gila. Peso, Tito. Sige. Sakto nagbaling nga flower gila yung nagkasar kayo kini Tita. Iriada kami ni Tayan ni Ronnie manong nemi. Nagragsak. Maragsakan nagpara ka na kayo. Laarni? Ronnie? Naragsak kami mat. Kabuta. Napasubli mo ti asamam. Kaya talaga napanagdaga mo nga talaga nagbalbaliwan. Nung mabalila ko ikarigatak to ti bumangon tapno. Umay ko atendaran ti kasaryo. Sabi ko manyamin ti panagreklam ti bagim. Kasla, itakit ikayat ko nga ipalupos. Saan kumapay lang Igawin mo pa lang. Ito balpas ti kasar ka umayag to dito ginom ta. Di mo kayat, para iti maudi ang undawin at maramanang peti arak. Iti dumteng ti kaldawan, ti kalay sami manong nemi kini Ronnie. Imay nga matendaro, da Dina kini Mimi. Tani Mimi, ni Dina, tinangakuyog. Kini Mimi, manong nemi, may saka nagiti flower girl. Nakaragsak kami kini Ronnie. Nga di mi amo manong nemi. Nga di nga kaldawan, ti kalay sami kini Ronnie. Di balpasan, ti kalay sa seremonya. Nagring ti cellphone ko manong nemi. Inted ni mama kanya. Ita pala ngaring-ngaring deta. Ira ipang musong bata nin. Ni Yaya ito tumatawag. Yaya? Diyak matawagan ni Dina ti asawa ni Carlo. Iso kasi kan tinatawagan. Abay. Awalan ni Sir Carlo. Natayan. Kasta. Siya kumangayad ang sakit ka puta. Kaldawan ti kasar ko. Sakit ako. Nakiktot mo ni Ronnie manong nemi ni makita na kapag sakit ka. Nalpasan ti seremonya kasawatan. Natayan ni Carlo. Alala kat saan ka nagsakit na? Tamang noon yung maganda pa kasag babawi ka no happy nga nakikasar ka kanya. Sige. Ni Jane, natawagan ni Yaya, ni Dina na pakaamo na siguron. Carlo. Awanin ni Carlo. Ronnie. Sangil yan tapay lang negative. Palpasan na reception. Lo inton malpas ti reception. Oro inton bigat. Inton bigat matina mapanta sa dyan. Inton rabi agit duha tapay lang. May concentrate ko nga ta. Pikit din nga saan? Inton bigatan tapag ibison to maiplastar dan maimansayag to ni Carlo. Isunton te papanda. Kaldawan ti kasar ta kayo. Ngaron, iran na napay nga kaldawan ti kasar. Imbag ata nalpas pa iti seremonya. Makano hanggang nalpas ti madamat seremonya. Baka saan nga matuloy. Saan nga bali sudar. Naragsak nga na tayo ni Carlo. Tanatalgad ti anak nang imbati na. Iti nakapaspas na ikan nga pambabawi nga tina. May samkan. Ikatem, punasan mo talawam. No, abigad nga natakas na background na, digad makasangit na. Sige. Manong nemi, pinalabas mi ti may isang arabi,
Siyempre, nabanig-nagan ti asawak nga talaga nga virgin. Kabigatan naman nun nemi, ison ti papami, panang tamdagan, kini Carlo, nga dan, nga agin inanan, nga naisem nga agin inanan manon nemi. Nakidanggay kami manon nemi, nga gasawa, imbes kong mga honeymoon kami nga. Timulong kami man, aging ka nga naitabonin, naidulin ti bangkay ni Carlo. Naliday siyempre rin na, di na, lani. Smile. Oreta naragsak nga pimusay ni Carlo. Agin inanan, awanin tirigat nga mariknana. Awanin din na pawat parami nga panagrigat na. So, uminasum na yun. Congratulations. Itapay lang ang mga blawan kayo. Ang daki man idikasar. Hi, Mimi. Tita, apitin mo yung bagbag kanyak. Nga na. Nakasdyagahan sakit ni Daddy. Di man yayam. Di man Daddy, mapayag nga siya kunak lang ng allergic lang. Gayam kat kasdyay. Sa nga bale, naragsa ka na tayo. Kapag nagsubli ni Mami. Ha? Hanga bali. Kang kanawin kami nga po sa pasyerto di balayo. Kaduak ni Titom. Sige. Rita. O Rita, agin inanan nga agpeso ni Daddy. Saanin nga makarik na iti sakit. Manong nemi nagbaling nga nasingad kami kada Dina. Ti pamilya na ganti pamilya. Saan nga nagas-asawa pa ni Dina manong nemi. Dahil di sublin di kita naganak kang kuwana dito Pilipinas. Isumat lang iti nang ipatalkan na kang kuwana di kita ni Coach na. Nag-negosyo manong nemi ni Carlo. Kasta nilanad iti Last Will Testament manong nemi ni Carlo. Saan na nga nabalbaliwan? Tawan tinatawid ti asawa na. Inbunong na kadagiti empleyado. When? Intalag na matlayan ka ready assistant na nga nang manage nga gayem na isunit na kamo. Nga naibunong matlayan kadagiti empleyado ta. At oray awan tinaala manunemi ni Dina apan naka nga sanikwa ti asawa na. Isumat iti timawid kadagiti matlayan sanikwa ti pamilya. Talon dagiti bunga tayo na yatmi kini Rooney. Manong nemi. Kanudumteng iti kastoy nga aldaw nga death anniversary. Ken wedding anniversary mi met. Agselebrar kami. Agselebrar met manong nemi. Dadina. Na ken death anniversary. Ti may sa nakapatpatig unay nga parsoa. Nga nang ipaayak iti apagapaman ayat ken tulong kadakwan. Agyaman manong nemi di anus mo nang ibasa ti pangatidugan nga surat ko, iting ka panangornos ken panangibasa, ket sapay ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimneg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, La Arnie.